Good afternoon mga bisakol. Ayan naman ay ito naman ang susubukan natin gawin, ang merienda. Ito. Yan. Ang gagawin natin dito ay isang meriendang pamprobinsya ulit kasi kadalasan lang itong ginagawa sa probinsya, lalo na pagkaganyang walang pasok. So, ito ay tinatawag dito sa Bicol ng butchi. So, ito ngayon ang gagawin natin butchi. Ito ay nilagang kamote, may cornstarch, asukal, at may siguro may gatas ito. Nilagyan na natin ng gatas. So, gigilingin pa natin ito para madurog. Kasi pag walang gilingan, imamash. Mapagod magmash. Kaya gigilingin na lang muna natin. So, mamaya ulit. Imomolde na siya. Pinag-plat siya. Tapos imomolde na. Ayan. So, ayan na. Ganyan. Ayan. Tapos piprituhin yan mamaya. Ayan, may butchi na tayo. So, ayan. Lalagyan pa ng konting cornstarch. Kasi pag kulang cornstarch mo, hindi siya mabubuong ganito. Maghihiwa-hiwalay siya. Ayan, ganyan. Medyo imamasa mo siya na parang tinapay. I-flat mo siya. Yun. Oh. Dami na, oh. Ang ating butchi. Ayan. Ito pa yung iba, oh. Ayan. Isa na natin mag-prito. Kailangan siya ay naka-deep fry para pantay-pantay ang kanyang pagluto. Ayan. Ito na ang ating finished product na butchi. Sarap. Masarap na ito. Mainit pa. Ayan. Kain-kain. Oh. Butchi at malamig na Coke. Ay, Pepsi pala. Yun ang masarap dyan. Yan ang magka-partner. Merienda time. Kain-kain tayo. Ano guys, oh, sarap, oh. Mainit. Masarap nito, crunchy. Mas gusto ko nito yung crunchy. Sarap. Mainit pa.